kay Senator Grace po. Kung napakahalaga sa kanya yung salitang honesty, why isn't she honest enough to tell all of us that she's not qualified to run in 2016? Bakit hindi niya pinagtatapat sa ating lahat na hindi siya pwede o kwalipikado na tumakbo bilang presidente o vice-presidente sa 2016? Yan ba ang pagiging tapat? Why she's not qualified? Ang sabi ho sa Konstitusyon, Article 7, Section 2, no person may be elected as president unless he is a natural-born citizen of the Philippines, a registered voter, able to read and write, at least 40 years of age on the day of the election. At ito ang pinakamahalaga, pakinggan niya mabuti, and a resident of the Philippines for at least 10 years immediately preceding such election. Nasasagutin ko yan, Freddy. Hindi lang sagot ang dala ko, dokumento. No? So, ano ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin nito, ang mahalaga dito ay yung pinakahuli. No? Na ikaw ba ay residente ng Pilipinas ng 10 taon bago yung May 9, 2016 election. Wait! Ito na ho. Ito ho ang kanyang certificate of candidacy nung siya ay tumakbo ho ng senador noong 2013. Ano nakasulat doon sa kanyang filed upon? This is a sworn affidavit. Uulitin ko ho. Ito ho ay sinimpaang salaysay. Ito ho ay notariado. Kaya kung ano ang sinulat niya dito, ito dapat ang katotohanan. Ang sinulat niya ho dito, period of residence in the Philippines before May 13, 2013. 6 years and 6 months. 6 years and 6 months. Dagdagan natin ng 3 taon is 9 years and 6 months. Ang constitutional requirement ho ng presidente at vice-presidente, maliwanag ho sa ating saligang batas, 10 taon. So kung napakahalaga ho sa kay Senator Grace po yung salitang katapatan, bakit hindi niya tapatin ang sambayan ng Pilipino at sabihin na hindi siya kwalipikado sa 2016? Ang sinasabi lang naman natin dito sa ngayon, eh hindi siya kwalipikado sa 2016, di ba? Maaaring sa 2022, eh kwalipikado siya. Pero yung 2016, by her own declaration, sa sarili niyang sinuumpaang salaysay, sa sariling affidavit, ito na mismo ang nagsasabi na hindi siya kwalipikado sa 2016. So kung ang pinag-uusapan ay honesty, bakit hindi niya ho yung pinagtatapat sa taong ba? Bakit? Ah, hindi ko ho masasagot yan. Diba ho? Hindi ko masasagot kung bakit. Sure, question lang ho. Kung ito alam niyo to, but in the past, why was she even considered to be the vice president's running mate? Kasi same qualifications lang naman for president and vice president. Alam mo, considered, di ba? Si Vice President is very polite. Yun ang problema sa mga boss ko eh. Si Erap, napakabait. Itong Vice President, Binay, napakabait. Eh, nung sinabi ko sa kanya to, sabi niya, pabayaan mo naman galing sa iba yan. Huwag na sa atin. Kailan mo ba alam? When did you have the document? How long ago? Alam niyo, nung nag-file pa lang sila ng Certificate of Candidacy noong 2013, kinuha ko na lahat ng Certificate of Candidacy ng lahat ng mga kandidato from LB at saka from UNA. So, naka-file yan sa akin. Noon pa. So, but alam niyo na pala to. Why was she even offered? Why was she even offered? She was never offered. Tinanong siya. Tinanong si BPB na kung kinukonsideran niya si
si Grace po. Pangit naman na bilang kaibigan, kasi kami napaka-importante sa amin yung pagiging magkaibigan. Napaka-importante sa amin yung pinagsamahan, napaka-importante sa amin yung utang na loob. Maganda bang sabihin ni Vice President Binay, eh yung tinatanong niyo sa akin, hindi qualified. Kaya the only reason I am forced to bring this out today is because she keeps raising the issue of honesty. At saka kung ganun, eh nakita ko na yan, nung panahon ni Erap, napakabait ni Erap eh. Ayoko nang mangyari ulit na itong tinutulungan natin maging presidente ngayon, dahil napakabait, eh hindi na naman magsasalita. Papabayaan na lang niya siya ang binukumbo, siya ang binabakbakan lagi.